Nahulog si Kimberly sa malalim na pag-iisip matapos ang unos sa pamilya Moya halos dalawang taon nang nakakaraan. Kung ganoon, ay sinong posibleng natirang kaaway ng pamilya? magsasagawa siya ng sariling investigasyon na maaring iyahain sa susunod na hearing sa korte. Pinuntahan niya ang sinasabing bahay na pinangyarihan ng krimen. Nagpanggap siya bilang isang tendera at nagsuot ng wig at naglagay ng malaking nunal sa ilong. Naglako siya ng turon at naglalahad -lakad sa kahabaan ng kalsada. Huminto siya sa isang malaking sari-sari store at bumili ng soft drinks. Inihanda niya ang recorder. Ate, pagbilan nga po ng soft drinks. Yung malamig po, pakilagay po sa plastik. Aniya. Inabot ng tendera ang inumin. Nagbayad siya at nakipagkwentuhan na muna. Alam niyang basta may tindahan ay updated sa lahat ng ganap sa isang lugar. Ate, bakit may kulay dilaw na harang sa bahay na yon? Ah, dyan yung nabalita sa TV. Yung sikat na reporter na nakatira dyan tapos pinatay ng karelasyon nitong sikat na negosyante. Ay, talaga po? Dito po ba yun? Matagal niyo na po bang nakikitang dumadalaw yun? Sinasabi yung negosyante karelasyon ni Miss Beauty? Hindi. Isang beses ko lang nakita nung araw ng pagpatay. Kinausap pa nga ako dahil pinausod yung sasakyan ng anak ko na nakaharang sa kalsada para maipark ang kotse niya. May dashboard camera po ba yung sasakyan ng anak niyo? Ha? Ano yun? Hindi ko alam eh. Camera po na nasa loob ng kotse. Iniisip ko lang po na baka kinuha ng mga polis bilang ebidensya ay, hindi dahil bago pa dumating ang mga pulis ay nakaluwas ng anak ko papasok sa trabaho. Nakakalungkot pong balita, idol ko pa naman si Beauty. Aniya, naku, huwag mo nalang ipagsabi. Mabait lang sa TV si Beauty pero masungit at soplada dito sa amin yan. Hmm, napapanood ko po sa TV na nagalit daw yung negosyante dahil makikipaghiwalay na si Miss Beauty kaya nagdilim ang paningin. Pusibling dahil nga sa selos, may iba pa kasing lalaking bumibisita kay Beauty. Akala ko nga yun ang jowa niya. Ah, sino po? Hindi ko matandaan ng pangalan. May mga tatu nga sa katawan eh, sa kaliwang braso. Ah, baka po yun ang ipapalit sana ni Miss Beauty. Naku, gwapo yun, pero mas gwapo yung kilalang negosyante. Nagpaload nga dati yung lalaki dahil nakat daw yung linya ng cellphone niya. Sige po, salamat po sa palamig. Baka po gusto niyo ng turon, Huwag na at busog pa ako. Next time na lang. Daan ka ulit dito. Pumasok siya sa kotse at nakipagkita kay Tony, ang investigador na binayaran niya. Nagkita sila sa isang coffee shop. Binayaran niya ito ng buong anim na buwan upang sundan si Luis. Nawalan na lamang siya ng interes na makipagkita dito upang kunin ang mga larawan. Baka may nakuhanan itong maari nilang magamit na ebidensya. Inisa-isa niya mga pictures wala namang intimate na kuha kung hindi niya papairali ng selos. Magkasama sa ilang event si Luis at Beauty dahil nagtutulungan ang dalawa na maging mabango ang pangalan si Luis sa publiko. May videos din. Pinag-aralan niyang mabuti sa party na huling pinuntahan ng dalawa. Bago umuwi ng bahay ay may bitbit na malaking kahon si Beauty at tinulungan to ni Luis. Nasundan ng investigador si Luis hanggang sa gate ng bahay ni Beauty. At yun na ang huling pagkakataon na nakasunod si Tony. Kinausap niya ang investigador tungkol sa posibleng dashcam na nasa kotse sa harap ng bahay ni Beauty. Kakausapin itong may-ari ng tindahan upang kumalap ng impormasyon. Bigla niyang naalala ang regalo niyang ballpen dito. Baka may nahagip na voice record. Ang malaking tanong ay kung dala ba ito ni Luis nang mangyari ang krimen. Tinawagan niya si Matias upang kausapin at ibigay ang mga nakalap na ebidensya na maaring makatulong sa kaso ni Luis. Pinadala din niya ang ballpen na madalas gamitin ni Luis Hawak na niya ang ballpen matapos na ibigay kay Matias ang mahalaga impormasyon na makakatulong upang ma-absuelto to. Pinakinggan niya ang recording. Maraming nakarecord na mga usapan lamang. Humiga na muna siya sa kama habang nakikinig at napahinto siya sa boses ni Beauty na hindi naman si Luis ang kausap. Akin ang pera na pag-usapan. Nadala ko na si Luis dito. Piniinom ko na ng pampatulog at gamot na ibinigay niyo. Kayo nang bahala dyan. Huwag niyo kong idadamay buhati niyo palabas ng bahay kung kikidnapin na ang gusto niyo. Siguraduhin yung buradong mga CCTV na mag-uugnay sa akin. Oo na, huwag ka nang madaldal at patatahimikin ka namin kapag may ibang nakaalam. Boses na isang lalaking tila pamilyar ang tinig ngunit hindi siya sigurado kung saan niya ito nadinig bukod pa sa medyo malayong pinanggagalingan ng boses. At maya maya isang malakas na tila unday ng patalim ang naulinagan niya. Ilang saksak pa ulit at ang hinaing ni Beauty Bruha ka? Akala mo maisahan mo ko? Walang tatalo sa pagiging tuso ko. Pasensya ka na. Plano kong maipakulong at makaganti sa gagong si Luis bago ko siya patayin. Nang hilakbot siya sa nadinig. May nagbabalak na hindi maganda kay Luis at isang set up ang pagkamatay ni Beauty. Agad niyang kinausap si Lola Marta upang ibigay ang matibay na ebidensya na magagamit nila upang mapatunayan na walang kasalanan si Luis. Ngunit bago pa dumating ang pangalawang hearing ay nagkaroon ng riot sa loob ng bilangguan at malaking sunog. Agad siyang napasugod sa bilangguan. Nakaabang siya sa nasusunog na gusali. Walang makalapit sa nagliliyab na building. Kahit ang mga pulis ay pinagbawalan ng mga bumbero na makapasok sa loob upang buksan ang mga seldang na iwang nakasarapa. Pilit niyang inaaninag sa makapal at maitim na usok ang mukha ni Luis sa mga presong lumalabas, ngunit wala ito. Nagumpisa na siyang magisteria labis ang kabog ng kanyang dibdib sa maaring sapitin ng asawa kapag hindi ito nakalabas. Teka, bakit hindi pa lumalabas ang asawa ko? Umiiyak na tanong niya sa mga bombero. Humihiyaw na siya. Nakita niya si na Lola Marta at Matias na humahangos din upang hanapin si Luis. Hindi sila umaalis hanggang hindi naapula ang apoy. Umaasa siyang buhay pa sa si Luis. Tulala na lamang siya. Panay ang dasal niya naligtas ang asawa. Ngunit wala pangalan nito sa taong nakaligtas sa sunog. Hindi na din ang mga bangkay na nasunog. Patong-patong ang mga ito sa palabas mula sa main gate ng kulungan. May mga pulis ding nadamay. Halos mahigit isang daang inmates ang namatay sa sunog. Nahagi pa ng CCTV ang riot na kinasangkutan ni Luis bago ang nangyaring pagliyab na dahil daw sa wiring ng kuryente. Pinukpok ulo nito na kaaway na kung ilang beses at duguan ang ulo bago humandusay sa sahig. Nakatayo pa ito at suray-suray, ngunit malaki na ang sunog at doon na natapos ang CCTV footage. Labis ang lungkot nila nang ihatid sa huling hantungan si Luis. Sumama sila sa mass burial para sa mga presang namatay sa sunog. Hindi na daw kayang matrace ang pagkakilanlan ng bawat bangkay para siyang namatay sa pagkawala ni Luis. Manhid na siya sa ilang araw ng pag-iyak. Maring hindi naging magandang huling bahagi ng kanilang relasyon ngunit ang pagmamahal niya ay nanatili sa kanyang puso. Napakabigat ng kanyang kalooban, para siyang binagsakan ng langit at lupa. Paano niya haharapin ang buhay na wala na si Luis? Dalawang buwan na ang lumilipas mula nang iwan sila ni Luis. Walang araw na hindi niya ito naisip, ngunit kailangan niyang magpatuloy para sa anak. Hindi na din maganda ang nangyayari sa Unicorn Marketing Agency. Nagpalit na ng board of directors at iba na ang may hawak ng malaking share. Naging part owner na lamang ang pamilya Moya. Kailangan nila ng malaking pera upang mabawi ang shares. Ngunit sunod-sunod ang naging dagok sa pamilya. Na-scam din si Lola Marta sa bagong business venture na pinasok nito at na nabalik ang malaking perang natangay. Kasalukuyang silang nakatira kasama si Lola Marta at si Jacob sa bahay na ipinatayo ni Luis para kahit paano ay parang kasama pa rin din la ito. Hindi niya maiwan ang matanda dahil nag-iisa na lamang ito sa buhay. Dumadalaw siya sa mga magulang tuwing linggo. Ngunit dahil nainip na siya ay Sabado pa lang ay nagpunta na siya sa bahay ng mga magulang. Napailing na lamang siya ng madinig ang tila sigawan ng mga ito mula sa gate. Mukhang lasing niya naman ang kanyang ama. Nakaawang ang pinto ng bahay. Hinawakan niya ang doorknob upang pumasok na. Ngunit napatigil siya sa labas. Hindi ka ba talaga magbabago, Elmo? Tigilan mo ng pagsusugal. May nagpunta dito kanina na naniningil na naman. Huwag kang magalat babayaran naman niya ni Kimberly. Makapal na talagang mukha mo. Nakita mo namang sunod-sunod ang problema ang kinakaharap niya. Dadagdag ka pa? Kahit naman bumagsak ang negosyo na namatay niyang asawa, anak mayaman naman talaga si Kimberly. Hindi ba at anak mo siya sa amo mong mayaman? Heh, tumigil ka. Baka may makarinig sa'yo. At wag na wag mong babanggitin ng ganyan dito sa bahay natin. Tila siya tinulos sa kinatatayuan sa nadinig. Iba ang kanyang ama? Pabalya niyang tinulak ang pinto, nangilid ang luha sa kanyang mga mata. Nay, totoo bang nadinig ko? Iba ang ama ko? Salita sa ng tingin niya sa dalawa. Anak, maupo ka. Panahon na din upang malaman mo ang katotohanan. Nakailang ikot ang kanyang nanay Delia. Hindi to mapakalit hindi alam kung saan magsisimula. Nay, umaagos na luha niya. Buong buhay pala niya ay nagsinungaling sa kanya ang mga magula. Umupo si Nanay Dalia sa kanyang tabi. Masinsinan silang nag-usap na mag-ina. Anak, patawarin mo ko kung nagawa kong ilihim ang tunay mong pagkatao. Pakaramdam ko kasi hindi mo na dapat pang makilala ang tunay mong ama. Hindi kagad siya nakakibo. Sino po ang tunay kong ama? Ang tunay mong ama ay si Alfredo Villaroman. Isa siyang negosyante at dati nila akong katulong. Naging magkasintahan kami hanggang sa mabuntis ako. Alam po ba niya na nagkaroon kayo ng anak? Umiling ang kanyang ina. Hindi, pinalis ako ng kanyang ina nang malamang nagdadalang tao ako. Pinag-aral sa sa abroad si Alfredo at hindi na kami muling nakita. Nabalitaan ko na lang na ikakasal na siya sa kanyang kababata. Nay, gusto ko po makita ang aking tunay na ama. Kimberly, hindi ko na ipinapayong magkita pa kayo. May sarili na siyang pamilya. Baka magkaroon ng malaking gulo kapag magpapakilala kang anak niya. Tumango na lamang siya ngunit hindi siya titigil hanggang hindi nakakaharap ang tunay na ama. Kaya pala iba ang pagtrato sa kanya ng tatay almo niya kumpara sa kanyang mga kapatid. Hindi pala siya ang tunay nitong anak. Pinatulog muna niya sa Jacob at nagsimulang hanapin si Alfredo Villaroman sa social media. Nakita niya ilang larawan nito sa online magazine websites. Nadidiling niya ang mga pangalan nito noon pa. Naluluhan na naman siya. Pupuntahan niya ito sa kumpanyang pag-aari nito. Hindi siya nagaksaya ng oras. Nung lunes din ay nagtungo siya sa Villaroman Construction Corporation, ang pinakamataas na building sa buong Pilipinas. Nakita niyang pagpasok ng mga empleyado. Triple ang laki ng gusali kumpara sa Unicorn Marketing Agency. May dala siyang kurikulong vitae upang mag-apply bilang marketing staff na siyang bakante at tanging related sa kurso niya. Wala siyang alam na paraan upang makausap ang CEO kung hindi ang mag-apply at magpapasa sa exam at final interview. Dahil ayon sa balita dumadaan dito ang lahat ng aplikante. Isa si ng tagumpay nitong pagiging magaling kumilatis ng taong hayaang makapasok sa kumpanya. At isang araw lamang daw ang proseso ng application. Wala daw itong sinasayang na oras. Napakaraming aplikante ang nagnanais na makapasok sa kumpanya Pinag-aralan ni Villaroman Construction Corporation. Nangungunta to sa real estate business. Nasa pangalawang interview na siya, ang HR manager na si Ray Galvez ang nakausap niya. Mukhang mabait ang lalaki kaya kagadiyang nakapagpalagay ang loob. Bago mag alas tres ay nasa final interview na siya. Mula sa limang daang aplikante, isang puna lamang sila. Siya ang huling nasa listahan ng interviewin. Kaya naman labis ang kaba niya sa paghaharap ng kanyang ama. Nadinig niya ang pangalan niyang tinatawag ng sekretarya. Marahan ang akbang niyang papasok. Nakayuko ang matanda. Tinangat nitong muka upang batiin siya. Pareha sila ng hugis ng mata ng kanyang ama. Gusto niya itong yakapin, ngunit pinigil niya ang sarili. Hello, you're Kimberly Moya? Yes po, Kimberly Joy Montero Carillo Moya. Anak po ko ni Mercedes de la Montero. Nakita niya ang pagbabago ng ekspresyon ng mukha ng CEO nang banggitin niyang pangalan ng kanyang ina. Oh, Delia Montero. Kilala ko siya. Hindi may pagkakailan na mag kayo dahil magkasing ganda kayo. Si Mercedes de la Montero, ang nanay ko, tikaw ang naputol lang sasabihin niya nang may pumasok ng isang babae na halos kasing edad niya. Kung hindi siya nagkakamali itong unika ihan ng mga Villarman, si Kate, tila ito atin ng fashion show sa garbo ng suot. Branded lahat ng suot nito mula ulo hanggang paa. Hi dad, last interview mo na to? Umalik ang babae sa pisngi ng CEO. Napatra siya ng bahagya. Yes, my beautiful daughter. Last applicant na, si Miss Kimberly. Okay, Dad. Pwede bang maghintay na ako dito sa loob? Umupo sa mahabang sofa ang babae. Yes, Miss Kimberly. I'm sorry. Let's proceed to your final interview. Natapos ang interview at natanggap siya, ngunit hindi siya nagkaroon ng pagkakataong makausap ang ama dahil sa anak nito. Nakaramdam siya ng panibuguho. Ayon sa nabasa niya, nag-iisa itong anak ng mga Villaroman. Isa itong sikat na modelo. Lumaking may gintong kutsara sa bibig. Training na niya kaagad kinabukasan. Kailangan niya magtrabaho sa Villa Roman Construction Corporation upang mapalapit sa ama. Mahigpit ang security nito. Kumpilyado siya at may ID ay madali siyang makakapasok sa kumpanya. Umpisa pa lang ng training at nag siya bilang staff ng marketing department. Bukod sa CEO ay madami palang feeling boss sa kumpanya. Una niyang nakilala si Miss Haley, ang marketing manager. Kimberly, siguraduhin mo masusunod na lahat ng iuutos ko sa'yo. Ayoko ng tamad at palpakumilos. Guminti siya ng ma-misinterpret nito. Anong nakakatawa? Inalis niya ang ngiti sa muka. Pasensya na po. Ayusin mo lahat ng folder sa mesa. Linisin mong cabinet na yan. Gusto ko maging organized. May dalawang oras ka para tapusin yan. Tumango na lamang siya kahit wala sa job description niya ang maglinis ng kalat. Unang araw niya, ayaw niya magkaproblema kaya makikisama na muna siya. Dumating si Kate, kaya naman todo ang yupo ng mga empleyado upang batiin ito. Hindi lamang niya alam kung guni-guni lang ba ang pag-ismid nito sa kanya na hindi niya nagawang bumati dito. Iba talagang nagagawa ng pera at posisyon sa kung paano ka tratuhin ng ibang tao. Nung asawa siya ng CEO, ibang paggalang na lahat sa kanya. Ngunit nang mangyaring magkakasunod na iskandalo ay tila ng piyesta pa ang mga tao sa kanyang likuran upang libakin siya. Pero tanggap na niyang ganun talaga ang buhay. Maraming taong nagdiriwang sa kalungkutan ng iba, lalo ang mga taong inggitera. Wala siyang planong magtagal sa kumpanya ng ama. Malaki ang problema ng Unicorn Marketing Agency. Hindi din nila alam kung anong nangyari na pagkaisahan ng Board of Directors ng pamilya Moya. Halos na alis ang karapatan ni Lola Marta. May kasa pa ito ng panunuhol at panunulot ng ibang kliyente ng kalabang kumpanya Tutulungan niyang matandang ibalik ang nawala sa pamilya ni Luis. Tila din nawala na ng gana sa si Lola Marta. Nahahabag siya sa matanda. Gusto lamang niyang makilala makilalang kanyang ama. Karapatan nilang malaman na sila ay magkadugo. Sa oras na makilala siya ni Mr. Villian Roman, ay babalik na siya kaagad sa Unicorn Marketing Agency. Wala na siyang anumang intensyon o manghingi ng kahit na ano sa ama. Kikilalanin lamang siya nito bilang anak ay magiging napakaligaya na niya. Good morning po, Miss Kate. You look fabulous as always. Nakasunod ka agad si Ms. sa anak ng CEO. Masyadong halata ang pagiging sip-sip nito. Kinuha pa nito ang dalang bag ng dalaga. Kulang na lang ipay paypayan nito si Kate habang naglalakad. Wala siyang maipipinta sa Villa Roman Construction Corporation. Maliban sa mga empleyadong feeling tagapagmana ng kumpanya, magandang work environment dito. Kagaya sa Unicorn Marketing Agency ay free ang food and drinks. Meron ding recreational area at gym sa first floor. At may daycare din para sa mga may anak na maliit at walang pag-iiwanan sa bahay. Katatapos lamang ng lunch break, natanaw niya ang pagdating ng CEO sa kanyang ama. Mahigpit ang security nito. Sasabay sana siya sa elevator sa pagsakay nito ngunit tinulak siya ng security. Kimberly, bakit ka sasabay sa may-ari ng kumpanya? Dapat alam mo kung saan ka lulugar? Sabi ni Miss Haley na hindi niya pinansin. Nagbukas ang kabilang pinto ng elevator. Napalakas ang tulak ng babae sa kanya. Mabuti na lamang at nasalo siya ni Ray. Nasubsob siya sa dibdib nito. Okay ka lang? Anang binata. Hawak pa din ito ang kanyang bewang. Tumangu siya at tipid na ngumiti sa lalaki. Marahan niyang inilayo ang sarili dito. Napagod siya sa paglilinis ng kalat sa marketing department office. Tila nananadya si Miss Haley sa pagpapahirap sa kanya. May ilang kasamahan siyang nagtatawanan sa ginagawa sa kanya. Umiinit ang kanyang bumbunan. Hindi ngayon ngunit titiyakin niya na may araw din si Miss Hailey. Isasama din niya itong palapit sa kanya na si Nelia. Ang kanang kamay ng marketing manager na tila boss ko umasta. masta. Masambol pa ang CEO kaysa sa dalawang ito. Kimberly, linisin mo din daw ang table ko. Ang daming kalat doon, sabi ni Nelia. Yes, Miss Nelia, sabi niya kahit pa naiinis siya. Kailangan niyang makisama hanggang sa magkaroon siya ng pagkataon na makausap ang ama. Coffee break. Bumakyat siya sa 28th floor kung nasa ng CEO. Nakasalubong niya si Ray. Hello Kimberly, may lakad ka ba mamaya? Baka pwede kitang yayain sa coffee shop. Kwentuhan lang. Naku, salamat. Next time na lang. Kinihintay ako ng anak ko. Ah, okay. Base sa CV mo, biyuda ka na, hindi ba? Bumalatay ang lungkot sa kanyang mukha. Oo, kakamatay lang ng asawa ko ilang buwan pa lang ang nakakalipas. Wala na din akong plano pang mag-asawa ulit. Ayos na akong palakihin ang anak ko. Pasensya ka na, nililinaw ko lang just in case may plano kang makipagkaibigan sa akin. Baka hindi maging magandang tingin sa ng iba. Tumango ang binata. Naunawaan kita pero wala akong pakialam sa sasabihin ng iba. At anong masamang makipagkaibigan sa single mom? Wala naman akong girlfriend. Sa bagay, may punto ka. Kahit anong gawin mo, may masasabit masasabing ibang tao. Kaya gawin mo kung anong gusto mo. Correct? Anyway, kamusta naman ang unang araw mo? Okay naman, medyo naninibago lang. Konting adjustment lang naman. Masasanay ka rin. Sa una ka lang mahihirapan kaya huwag kang susuko. Kapag may kailangan ka, huwag kang mahihiyang magsabi sa akin. Salamat po, Sir Ray. Nga pala, wag mong kalimutang accept ang friend request ko. Nauna na itong lumakad. Naku sir, hindi na po activated ang account ko. Habol niya na hindi na yata nadinig ng lalaki. Wow, landi to the highest level. Ani Miss Haley. Miss mag po kayo sa sinasabi niyo. Wala po akong nilalandi. Aba at sumasagot ka pa? Balita ko single mom ka. So may ebidensya ka ng kalandian. Anong masama sa pagiging single mom? Ang masamay maging mapanghusga ng kapwa na akala mo'y napakalinis at walang bahid ng dungis. Ang daming tao may perpektong buhay. Sana all na lang, patuya niya sabi. Magsasalita pa sana si Hailey na dumating ang CEO at dumaan sa kanilang harapan papunta sa conference meeting. May halos sampung tao itong kasama kaya hindi na naman siya nakalapit. Bumati na lamang siya. Dinunggol ni Hailey braso niya. Uy, mukhang may bala kang magsipsip kay Mr. Valier Roman. Good luck sa sa'yo. Baka gawain mong pagsipsip kaya alam na alam mo. Aniya sabay talikod na sa malditang babae. Uwi na, talagang nagpapahuli siya ng uit, baka matyempohan niyang kanyang ama. Ngunit bigo siya. Halo siya na lamang ang tao sa building, madilim na sa labas at malakas ang ulan. May kotse huminto sa kanyang harapan. Sir Ray, tara hatid na kita. May pupuntahan din ako sa gawin niyo. Sumabay ka na. Nagpalinga siya sa paligid. Inaalala niya na baka machisme sila ng HR manager. Nagulat siya ng bumabait at payungan siya upang hindi mabasa ng ulan. Pinagbuksan pa siya nito ng kotse. Nahiya na siya sa pagmamagandang loob ng binata kaya sumakay na siya. Mabait at magalang si Alan kaya wala naman sigurong masama kung magiging kaibigan niya ito. Traffic at baha sa kalsada kaya usad pagong ang mga sasakyan. Nalilibang naman siya sa pakipag-usap sa binata. Good listener ito at magaang kausap. Ngunit hindi pa rin siya komportable. Pakiramdam niya ay nagtataksil siya kay Luis kahit na mayapa na ito. Actually, hanggang ngayon hindi pa rin niya tanggap na wala ng asawa. Ewan ba niya? Pakaramdam niya buhay pa ito at nagbabalik. Deep inside, naghihintay siya kahit pa alam niyang wala ng pag asang makapiling niya itong muli. Naagaw ang atensyon niya ng isang lalaki na kasumbreno naglalakad sa gilid ng kalsada. Kaparehas ng lakad at tindig ni Luis. May dala itong itim na payong. Ibinaba bintana ng sasakyan na tinawag ang lalaki. Halos ilabas niyang kanyang ulo mula sa kotse. Luis! Luis! Saglit na tumigil ang lalaki ng ilang segundo ngunit nagpatuloy dito sa paglakad. Bumilis ang hakbang nito palayo. Napabuntong hininga na lamang siya. Parang gusto niya itong habulin. Imposibleng si Luis ang nakita niya. Malamang ay pinaglalaroan siya ng kanyang imahinasyon. Ano nga kaya ang nangyari kay Luis? Wala na nga kaya ang kanyang asawa? Magawa kayang magpakilala ni Kimberly sa CEO na siyang anak nito kay Delia? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.